Mapiano sananan. Masya Allah, Masya Allah. Dan dalam nama musta. Aywa. Aywa. Sakagina. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Samira, Asmalia, Sipirot, Nihaya, Isnaira, Nuair, Nuyar, Kamisa, Unda, Laundin Salam, Waalaikumsalam warahmatullahi. Asliya, Albani, Nihaya, Masya Allah, Masya Allah. Rahma, Dato abing lang ataw, Masya Allah. Nanda si Baya bilang ataw. Kamisa, Punsa Kuwait. Anda Kuwait? Kuwait sa Pilipinas o Kuwait sa ibang bansa? Aywa. Tagwangon mo bagi supyura ngaran nga ki Aywa. So diang kebatas sungarannya napilpas na kanon si Ukhti Fahima. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Si Dato bilang atau napun sa pantawaragat. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mapiano sananan. Bayawak at kepis. Subhanallah, piyama ka mom sa mga ngaran ni Wai. Usakan sa kanon na yatago na kanon na supyuro ngaran na kan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ba'iyah Miskin. Waalaikumsalam. Suhaila, Syarifah. Ahmad Ampaso. Syekha Aleida. Ustad, may tatanong ako, pwede ba? Mamaya, inshallah, sa PM, di ta kataon no mas mbagan ka madagal sumisid sa PM madiran gasmbag o di tagabgan sa oras. Magkano tong microphone? Mura lang naman. Inshallah, kayang-kaya niyong bilhin to, inshallah. Mashallah. Ustad, salama kaming kasi sa Matampay, Marawi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa ikumabang sa Matampay, Marawi. Masya Allah. Abu Najdi. Masya Allah. Ad namurya taong ka? Ustub sa Ad Najdi ang ngaran yan. Ini kadali akan sa kaki. Nyati ada tamatuna. Masya Allah. Okay, so banda yang mas mapia punan tanong yung kaya tapik tanong asaram ni alwi tanong so paganim ya makasalam alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangingko ko Allah subhanahu wa ta'ala amang bagi ang tanong sumano salam sang kaya dunia na sampurna sa alungan na mori riskian tanong yan sa kalak parateya nagutawfikan tanong yan sa iko di tanong di kang galab kakawagaman yan naguturo niyan sa mga kangudaan rakitano bata dilaboron sa mga babay nagu sa mga mama apakitano diyan yung kira nagyang kutwa kalairan iarga kalairan ikipantag sa iko kababaliran ang mga Muslim. Ayaman to nabgan tanong sa bandingan na gyang kutwa kagwad gyang kaya kagwad na duwini ka klase kagwad haram agu kagwad wajib paliugat. Ugay na ayat tapik tanu sa manayan agyang akagwad haram. Gyang kuto akagwad paliugat nakanabatan siya pad tapika. Ay akagwad haram nagyang kuto kikagwad ka ko pagaring ka Muslim. Kikagwad ka ko simba ko Allah, kikagwad ka ko mapi agalbak na gito mga kagwad to haram. Dir ka to ka kay Muslim. Ay akagwad wajib nagyang kuto kikagwad ka ko mga barahla
kikagud ka ko mga Kristiyan, kikagud ka ko mga Yahud, kikagud ka ko mga riduay, kikagud ka ko ribat, kikagud ka ko bid'ah, kikagud ka ko gyung ko to pamakabinasa. Na palayanan wajib bagi mo to kikagud nun. O pamakamasul sa gyung to ka papakabinasan yan. Okay. Ay mala na gyung to pamakabinasa ko agamatan ng Islam. So Allah subhanahu wa ta'ala na piyakito ko yan raktanus isa Quran yan agyong kutuwa pad agalbak o syaitan nagudi ipanamanaran o syaitan na maadan raktanu agyong kutuwa kakakaguda ikaguda kung kaapagaring ka o di na ikagud ka si karumang ka, ikagud ka si pagaring ka, ikagud ka si ama ka, ikagud ka si ina ka, ikagud ka si pagaring ka, si siringan ka, so mga bulayo ka isanan agalbak o syaitan adin yan di ipanamanaran ianda manay kikagud na ka sangkanan ang mga tao. Ay katero Allah subhanahu wa ta'ala innama yuridu syaitanu ay yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha. Ayatitu kabayarkan o syaitan na maadan rakanu agyang kutuwa kapriduridu nagukake kaguda. Subhanallah. Na kama masatan mamu iman to agyang kutuwa kapriduridu na seiko makapantag kita nurun ang mga maranaw na baanda sa Pilipinas na adna wadna kituruta at tribu mapasang ikapaki pridu ko lagi diyan bangsan yan nagyang kaya mga maranaw tabita kaging maranaw ako sa kamo tumambu yung kutua kakakaguda away na padutua gibandingan tanu saya nagugyuti pad agalabak o syaitan ama adan ang kutua kikagud karakan kikagud ka kipagaringka kikagud ka bulew ka aka apian tadin a muslim na panamaran ang to o syaitan agi ang kutua kikagud na kon andi sabab na kagi anded ni kikagud na ka ko pagaring ka a muslim mikagud ka si karumang ka mikagud ka si wata ka mikagud ka si ina ka ama ka mikagud ka sa mga muslim na miya kawatang ka sa giyong kutua kabubaliw ka atitwa muslim. Miya kawatang ka sa giyong kabubaliw ka atitwa muslim, miya kawatang ka sang kutua limo ranon gagaw o Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi ayat titwa muslim na giyong kutua kabubayan yan sulagi diyan a muslim. Okay. Awida kalian sulagi diyan a muslim. Gina ni titwa muslim. Inu sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabad sa giyang kutua mga wasiat yan sang kutua hadithian ng kutua Peter yan na la tabaghadu wala tahasadu wala tadabaru baka nuatigian kekaguda atigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inu anan mabter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakagi su Rasulullah na tantu din amaw ngan ang kutua upaman na ang kutua iilhamun wallahu subhanahu wa ta'ala nang kuta kini sapar niya nun na sabin-sabnar aadin din akaadin arata aginawa adin akailang karakan apawing adin akailang karakan akribatan adin akailang karakan adang karakan kasuatan na aya panduan rakaw Rasulullah na upama kaad na miling karakan akribatan paawing dang karakan kasuatan na ba akong kakaguden pasinsi iyakong ka rila iyakong ka maapi akong ka bagi akong ka sa maapa lugar iyakong ka wala tadabaru wala tahasadu wala tadabaru nagubakan o sisigan nagubakan o tatarikuda naman ito sa Rasulullah ini sa parya ng mga lagi din na mga sifat nanawanan sa suka kikagud ka ko lagi ka a muslim na pada ng pumangararata as sifat di ipamulaan o syaitan sa ikupuso o manusia kapapakatuluduto sa isungyan sang kutwa kapakanarakayan inus ka pagariakan na din ka di pamagitong aginawang ka o ba adan up kay ipkagud ka ko mga tao ang mga muslim adip man patot ubang kakaguden pamana uba matagbum yaribat maaping ka rilaing ka uba matagbum ya ka adin sa kanaban yan ulo lalalayon maaping ka rilaing ka aya panuba aya pinggala bakay na yang kuto agamatan agam Islam na rila na kauno to away agina ni kabubaloyin ka at titwa muslim gini kabubaloyin ka at ito maalakan masanggilan si Allah subhanahu wa ta'ala maunutan si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilan yung managing kutuwa sa katawa mama isa ko mga sahaba ridwanullahi alaihim ada pan mawafat na pitirod no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tigin naging kay at tigin apaka sa katawa mama
na kenegeden sudah lepkian si isa surga. Subhanallah. Aya mana niyan? Nagyang kutu amama. Apakah sulad sang kutu masjid? Apa kauma? Na kenegeden sudah lepkian sa surga adapan mawafat. La ilaha illallah. Miatang keden opama atau sekanian sang kutu surga. Antun isabab. Na pimba banubu isa ko mga sahaba ridwanullahi alaihim o antun unun isabab agiatir o Rasulullah SAW. Na mi pitetamanan ang kutwa isa ko mga sahaba sa dinan di kambu banuga tama sa inis yan na pitero yanun ay abot tigin adi ko di manggalabak akatawan ko na di ako tigin pakaturog taman sa di ko karilaan sulang wataw amiyang mikarataon aginawa ko. Okay. Ilan yung man ito? Sama na ito na piyak kada iyan sa puso iyan ang kutwa kikagud niyan ko pagarin niya na kailayan niya sa karibatan, paawing, o di nanganin sa nadan niya nung kasuatan. Nag-YouTube isabab, adis kanyan pakaturog sa iko kagawi, tama sa dinian karilan sulang wataw, aminin barat mo iyan. Dinian karilan sulang wataw, kilala niyan, subhanallah. Nasa kamot tumambu, lagi do tumambu, agyuti sabab, kaya saksi eron o Rasulullah SAW, sa kaniyan na dapan mawafat na tawdin sang kutu asurga o Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah. Dito ko miya kapya-pya, o pa masifat tano, agyang kutu lagi do ta sifat, nakalo-kalo na subalas yan na ibagairak tanong mambu Allah subhanahu wa ta'ala. So mga hadith, abang aaloy, na igira na amalun qalil wa ajrun kathir. May ito agalabak na mala ibalas. Ngayon niyo ito, kanaba mga paliwag ito pa ma. Amalun qalil, may ito agalabak wa ajrun kathir na gumala ibalas. Lagi man buwag yung uto sa katawa mama, apya kayo naman yan suwaso. Ay buwag kaya pa kayo naman yan sa ang kuto aso na kagiya miyatangkad sa pamikiran yan ang kuto aso na pagkawaw mambu sa lagid o kiyawaw niyan. Subhanallah. Pinggalab kaya nuto kasusat yan ko Allah subhanahu wa ta'ala na kaya sabab pampanuto sa kaya pakasurga iyan. Away. Na, lagi na awi din kamambuanan, ko ang kamambuanan adali na aka o di na ko ang kamambuanan dalil ka sagyang ko ta kapanggalabak ka kung may tumala ang mga galabak ang mga pipiya. Preilaan ka si fulan, pagkakan na kaso pangangayaman, ikapadi kaso pangangayaman, ayapan ubang ka ayam mapakakan na sutaw. Masya Allah. Ayapan ubang ka ayam mapakakan na sumuslim. Masya Allah. Na. Kumasoy tanong sagyang ka iya bandingan tanong. Lagi-lagi ko ta miya aloy tanong sa Quran na miya aloy ron nagyang ko to isa ini ko mga galabak ko syaitan adinan di ipanamanaran o andamanaya ikaadan ang kaiya di tanu di ikapaka kekaguda mikaguda kung nga mikagud kas kanyan okay idna po mangilain tanong o anton onon isabab inukotop kagud anton oto isabab naginan ipamangilain tanong na oriyan yan na matuon tanong so sabab akip kagud ka ko pagaring ka o kapag ilain tanong pagaluin tanong siya so mga sabab akip kagud na ka ko pagaring ka na aluin tanong man agyang kuto ang mga bulong yan. Masya Allah. Ad ang mga bulong agyang kai akikagud na kakupagaring ka. Na, paganay ang mga sabab. Ay pagam paganay as sabab akikakagud na kakupagaring ka na sabab sa agyang kutuwa al-ghibatu wan namima. Yang kutuwa din kaun di ikapamagantaah naguding kaun di ikisuruyanan. Basta ading ka di pamagantaan sutaw na pagpakatulod ito sa kikagud na kaon. Korek? Ad na tawa, kabubayan ka? Oy. Ad na tawa, mapiyasa ko pangilelen ka. O gaid na andun ni kapakatali ko diyan na piya maganta ka. Piya manutul ka. Pisuruyanan ka. Sa giyang ko tadi ngon di ka suruyan giyang ko tadi ngon di ka pamaganta na kanabangay kagud. O gaid na giyang ko ta kalalayon o pa man giyang ko ta kalalayon yan, udi nagyang ko ta dingon di ka pamagantaan na ayarara duto nagyang ko ta kip kagud na kaon. Na andun di ka pamagantaan kaon ikagud ka, piya maganta ka, miyaloy ka sa mga pawing yan, karibatan yan. Na, gina ni pagampaganay mga sababay. Ikaduha, sabab yan na al-kadhibu wal-ghish. So kapamukag. Basta as ka na manusia, miyalayam ka mamukag, miyalayam ka mamraka, miyalayam ka braka.
na seden marani-rani sa giyong kutu mapamular ka agiyong kutu kikagut ka ko salakaw di salakaw ko mga Muslim. Ha? Ay nusaka na impeding ka so katero ka. So dila ka niya siyapang ka. Si iko kapakaptero ka sa mapia. Si iko kapakaptero ka sa Mountoda. Si iko kapakaptero ka sa Titu. Ha? Mbaloy ka ataw. Okay. Kanabang kakailangan kapakapamukag ka an ka masuat sa mga tao. Kanabang kakailangan kapakapamukag ka an ka maakal sa mga tao. Kanabang kakailangan kapakapamukag ka an ka mapakasinga sa mga tao. Di. Dadun mapapadalam akalbihan sang kanan akapamukag. Ira na sumano siya na pamukag. Andi sabab anian masuat sa mga tao. Pumukag. Andi sabab ans kanian matero amapekatero ans kanian matero as kanian amapekatero na pagilin tanaging utakatero yan nakabukagan na'udhu billahi min dhalik na al-kadhib wal ghish agugyan ko to akapamagakal basta mapasangay ka pamagakal na penaya ap kasababan sang kutwa kap keedn ka sang kutwa kipkagud naka ko salakaw di salakaw oy ikatulwa sabab kapkeedn raka ang kutwa kaguad na qaswatul qalb wal ghilza wal fadada ging kutwa kaitam ipuso away katagas ipuso basta may tam kay puso matagas kay puso na sin mararani sa ging kutwa kikagud na ka sang kutwa sa lakaw di sa lakaw aya pano kailayan na ka sa pawing aya pano kailayan na ka sa karibatan kasigurado na ikagud ka sa giyong kuta sabab sang kuta kay tam kay puso. Ikalima ikapat na giyong kuta al-ghairatu fi ghairi mawdi'aha. Ang kuta kap maratabat si iko kanabanian derpa. Ay kap maratabat si iko kanabanian derpa na di patot ubang ka di maratabatan. Ha? Umpama na ipmaratabat ka so pagaring ka amariribat. Pagaring ka amadudusa. Ipmaratabat ka sa kaniyan. Pagaring ka akatawan kaon kita na unso ko kuman wag matanong Islam pagaring ka amya kasina di ka pa kayo bang kasiran maratabatan ako kuman wag matanong Islam adi ka pa kayo bang kadip maratabat nagyang kuto ribat ay mi maratabat ka nagyang kuto benar montol why pad pa mga sabab yan nagyang kuto adamul adl umuman sababu min asbabil bughd pad pa mga sabab akap kaadin raka o di na kapkapamula ang kutwa kaguid sang kutwa puso ka na sabab sang kutwa kanaba ka mauntula kanaba ka di makapaginuntulan ha kanaba ka mauntol ko galabak ka kanaba ka mauntol ko katero ka kanaba ka mauntol ko din ka di kindulo na ang mga tao naginan kasabab pananan sa giyong kutwa kaguid way padiyang panagyang kutwa at-ta'addi ala huquqil insan bi ay naw' min anwa'i at-ta'addi giyong kutuwa kapanalimbuti ko mga tao basta panalimbutan ka sa mga tao na sa giyong kutuwa pagkaungan niyan raka raradiyan raka nang kutuwa kikagud na ka kong mga tao okay ilain nyo man naging kutuwa mga tao tabita naging kutuwa mga tao ay kakagudian o di naging kutuwa mga tao sa salimbutan niyan sa mga tao na andi sabab aka sa salimbutin niyan kiran ha sabab nuto sa giyong kutwa kagud kanabanian siran kabubay ikaw pa makap kabubay niyan siran na kanabanian siran panalimbuti napkeden rakamambo giyong kutwa kagud oy padiyang panagyong kuto al-khiyana wa adamul amana giyong kutwa kabubaloy ka at traidor basta at traidor ka na siya din mararani sa malakay gani malakay rarangita siya butan no enos ka na panaman na maring kay kasarigan ka kanaba ka traidor pamanaad na kaya pagayunan nanta ada aptero an taon naupo na katutaro sa salakaw traidor ako nga o di na ad na sekreto ta ha napitutaro ka sa salakaw so sekreto ta sa kanya binasaanon traidor ako nga napkasabapan uto sa giyong kuta kap kaaden o kagwad sang kuto aposo ka padiyampan nagyong kuto al-kibr ang kuto kapangimpuruan basta ataw ang mangingimpuruan na ayan akalilid na mapapadalamon ang kuto akagwad sa iko salakaw di salakaw basta ataw ang mangingimpuruan
ayap teron ang mangingimpuruan ng kutwa tao ayak kailan yan kung ginawa niyan na mipupuro sa pangkatan yan na mibububa sa pangkatan o sa lakawron. Malagid ang tawa ka si iko ilmo, si iko tamok, si iko didabiitan. Naupuon sang kapangimpuruan, ayapan ubas iko simbak wallah, na kaadin na kaaging kuta kikagod na ka kung kababaan ka. Okay. Ikadua, manaw kapangimpuruan ng kuta din kakatirim ako benar. Uriyan, o kaya pakarina yagar ka benar, kaya pakarina yagar ka mga dalil, ang mga rarayag na pumangilay kapan sa kita, kading kakatarim agyong kuta benar, na tao ka ang mangingimpuruan, na ginan imyak kalala sabab kapkaadin ang kuta kagud sang kuta puso ka. Okay. Uriyanan mga luksakan, mga pagriakan, tumugalin tanong sa giyang kuto abulong yan. Anto na ikibulong tanong saya. Okay. Anormal, sa katanong na lang tanong pagkagdam sa kagud. Igira na, ipkagud ta si fulan, ipkagud ta si fulan, ipkagud ta si fulan. Sabab nuto ko kababalwit ang manusia. Ugin, anto na ipaliugad ra kita. Ha? Anto na ipaliugad ra kita no. Sa giyong utakip kagud tanong kiran. Bata man sa taman na ikakagud tanong siran, na ikakagud tanong siran, na ikakagud tanong siran. Di. Opo, nagina ni masifat kaagi nga natama sa taman na ikakagud ka siran, na ikakagud ka siran. Mitagumpiya sa syaitan. Wallahil azim kami tagumpiya sa syaitan. Makaw makanong sa alungan na mauri. Nakna ba kami kataban, nakna ba miya kataban sa pagaring ka? Inunta na iya miya kataban no sa syaitan. Da amit tagumpiyar kan wa may kalagidanan. Okay. Saktan na apya ikapkara ta aginawatan, apya ikapkara pat oposutan, apya kipkagud tano ko tao amya kang galabak sa karibatan na kailangan din agyang kutua karila itanuron ko pangauri amasa. O di na karila itanuron kibgan tanuron alugar kagyuti kababali tanu ang mga Muslim. Okay. Paganay abulong yan, ang tanong ka pananggila yaging kaya kikagud ng tanong ko mga tao, naging ko to al-ihsan, ka-piya-piya. Piya-piya ang nakasus sa lakaw di sa lakaw. Piya-piya ang nakasus sa lakaw di sa lakaw. Malagid ang tao kasutaw, apipiya-piya ang kanyan, o di na sutaw, aprarata-rata ang kanyan, na piya-piya ang kas kanyan. Ribat, agyang ko to kapakindulo na usabag ya tao, aya kapakindulo na iyan na sa dun sa diyon di kindulo naan o mga tao. Dihi. Okay, na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fakana la yaruddu sayyi'ah illa al-hasanah. So Rasulullah as kanya ni iringan sunggiringan tano, model tano, ladiwan tano, na aya dedabiatan yan, apa parangayan yan, na din yan di ipiyapian sa mga tao, apipiyapian yan sa Rasulullah, nagudin yan di ipiyapian sa mga tao, adi iran di iparatarataan sa Rasulullah na saka mo tumambuhos so sakawan ang Muslim. Lagi na nang mambuhos ka Muslim. Apya sudir ka di maratarata na pipieng ka din. Kalo-kalo na kaliwa na gambu. Kalo-kalo na makapiyabu. Kalo-kalo na masalimbu agyang kutabetadian. Lagi na nan. Ikapat nagyang kuta al-insaf kapag inuntulan. Beloy ka kapag inuntulan may nuntula. Ito, nakagiso kapag inuntulan fabil insafi tuntaza'u sifatul haqdi wal karahiyah. Sabab sa giyang kuta kapag inuntulan na mapakadaiyang kupos o ka agyang kuto kasiig agugyang kuto kagud. Basta ataw ka maginuntulan na kabudutiyang kupos o ka ang kuto kasiig nagu kagud. Inus ka na, beloy ka amay nuntulan. Si iko, din ka di ikindulun ang ko sa lakaw di sa lakaw. Si iko, katero ka. Si iko, galabak ka. Nang beloy ikaw na amountol. Okay. Ikatalo na gyang ko to al-mu'ataba. Gyang ko to kasaklang ka kung ginawang ka. Baka di pa nakasakala. Pad pa nakaribatan tanaw higrao. Tabita. Pad pa nakaribatan tanaw nagyang ko to ipa nakasakal tanaw so galabak tanaw. Di, ay sakalang ka na so ginawang ka. Sakal na ka sa ginawang ka. Ibarat yan, na din ka kisakal kutaw, ang kutwa galabak, askap man na magagang kamambu agyang kutwa galabak. Ang malagi di ka na ron sa kipapaliwatan.
ibarat sakan oh dia kan kisakal ko mga pedakan mga murid, mga ustad, mga ulama ang kuto kapaka ndaaweran kapaka panaluniran amalagi-lagi kami ron sa atas tanggungan di kailangan naman bu masakal akan na ginawa ko kana basirang bu isikil na kan kailangan masakal akan na ginawa kan kagito akap sikla ko sa ginawa ko na papakatulo duto sang kuto akap kada o gani o kagud sang kuto apuso akan na sama naman bu lagi dia upama na isasaklakan sa ginawa kan anda man ay di ko di kepanampain ko agama Allah subhanahu wa ta'ala maka wakit sa gyang ka ibarat yan naging ka live tanu walhamdulillah na padiyan pan naging ko to al-bu'du an kulli ma min sha'nihi ay yukaddir safwa kal jidali wasyatmi wal ghiba pananggil in ka agyang ko to kapakay amakabiyagun lagi dagyong kutua kapaki pepawala oh pananggiling agi kapaki pepawala sala ko agyong kutua kapaki pepawala sa iko ay manan yan na kailangan amat terukas sebenar bido to adna munadhara na agu adna jidal nang bido to sagyong kutua manan yan sa basaram nang bido to nagyong kutua munadhara na kailangan to agyong kutua kailangan na mapakarayag ka mapakaburantaw ka sebenar o pamaka skana akida nga panarima ka nagyong kutua benar na kailangan na mapakarayag ka oy api anta imyagud sa gyong kutua mga tao ang mga ahlul bid'ah api anta imyagud na ukira lang itan sang kutua mga tao adi inggalabak sa karibatan mga bid'ah nalagi danan na ayab tero na jidal lagi ko takapaki pewala sa dedna undesian dedna aka subhanallah namanya kada-kada kaligira sa komenta pepawala siren inusakan mo na ay gagalabak na kana basta si isa pizza kana basta ay komenta kana bunta la ka amaki pewala na di kuskas mbagan antoni ikidia kurka pagban kuskas sangka iya pizza kan kapara di kan pepaka komenta lemo akan rekanan gagawa kan rekanan kapara dadad nami pawala ka di nga pipikiraw bakas ka pialagwi di nga pipikiraw bakas ka inikalaka kana bakan sa ka di kasembag o gaid na ayab kawanakan pawala siyabot ka na pananggilan tanong yung utak kapaki pawala wasyatam yung kuto kapamaninta okay lagi diyan panaging utak al-istihza kapakasudi langon na kanan pananggila ikap ka sa pananan sangkot to miyak kalala ay mga papakatulod ka sangkot kagwed langon na kanan ka pananggilaan lagi din mambuag yung uta riba kapamaganta kasuruyan ago kapakasiig napalayad nanan mga sakit o puso kailangan akapananggila nakakaangka madasagyang kai kikagud nakakusalakaw di salakaw okay ikanam agapakay abulungan na al-ityanu bil wasail allati tuwaddilu al-alaqat kailangan na mitalinguman ka udi na kaukitan ka agyang kuto mga okito kita kapakabeger o dinyo di ikang giginawai dinyo di ka papagarya dinyo di ikan dedarudupa dinyo di ka tutungan ya dinyo di ka sisiringan na kailangan akaw kita na to anto na yung kityan ibarat yan nagyang ko kasalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh napada na sa ukit-ukit yan pagkailot sa puso o man isa pagkailot sa bubaya o man isa ko pa diyan lagi nagyang ko kabagay sa regalo mga lagi nagyang ko kapaki pagugupas ikumapiya napalayad na nan kasabapan sangkot to di kapakakekaran ni opuso andi ni kapakakekaran ni opuso na miya kawatan sa gyung uta kikagud na ko salakaw di salakaw siyabut tano ayam muri-puri saya ay naluy niya nagyung kuta al-bu'du ani tanafusi al-madhmumi ala dunya al-faniya pakawataning ka o baka di ipakipagurad sa iku mga tao sa iku galabak akadu dunia siya kakiran pakipagurad si kugalabag akapagalungan amore si ko mga pipi agalabag fasta bikul khairat o gain na ubas si ko mga pipi akadu dunia na di din kapakay o baka kakiran di ipakipagurad ibarat yan na miyeleng si fulaan miya masa sa tamaraw fx
miya katrak na tamaraw FX tig mamasa ko mambusa ito na ba ini Innova nakagi ko mailenga mambu miya masa sa Innova na tiga mamasa ko mambusa Fortuner nakagi mailenga mo miya masa sa Fortuner na tiga mamasa ko mambusa lagi di truck na mamasa yung utaka pakipagurada kapaki kuya away balatian miya masa siya ito sa cellphone at tiga miya masa sa Samsung at tiga mamasa ko mambusa iPhone na palawanan ka sa iPhone kapakipagurad kapaki kuya na pakawatayan ng kanan kay gira na gina na kapagi kuya kasabapananan sangkuta kikagud na ka kupad ka ading kadimi kuya hagi matotolik kas kanyan din kasi sigang ron sadyang ko ta ipmugiron Allah subhanahu wa ta'ala mga kalbihan mga limo nahigir alagi dutoy kaulawla subhanallah na mapamular ka ang kuta kikagud ko na palad na nan ini sa parwaga matanwaga Islam sa iku Quran nagus sa iku hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hinus kita no na panamanamaran tanoy apyar katanop kaadin agyang kutwa kagud sa iku pagaritan ng Muslim na sagyong oras nakapasinsian tanong, sagyong oras nakarilaan tanong, sagyong oras nakabgan tanong sa lugar, katawanan sa kaniyan, karibata, pakaadan sa paawing, na kailangan akasabutan tanong to. Sa lakaw din managing ko tapatot, ikagwid tanong, lagi daging ko to kababaloy niyan, amya kang galabak sa marata, amya patuton so kukuman, na kailangan ading kami pumaratabat, kailangan namin kagud yung kuto karibatan yan na oriyan ng mga bangsa ko na pumangnin tanong si Allah subhanahu wa ta'ala agyan kaiyabandingan tanong na miyakang gayay agunas ikopitang sa anak kitano ad na miyakwa tanong si Atuma na ayin niya muripurya pakauriyan na kansi na giyong kuto ditanod ikapririlai kanor normal agyan kanan kip kagud na kay gira ko pagaring ka Muslim kapakaya sa kano na adn ang mga postakan sa Facebook ada kanura kanon masuat na pumangningkor kano tuarila kapakay mambu aso sa bagir kano na adn amyang komentian ada akurun masuat na inibgay kan mambu tuarila kaginan ititu ang Muslim kailangan aditano di makapririlai kailangan akakaran niya agyong kuto ang mga posutano balasangan ron Allah subhanahu wa ta'ala sa madakla mapya pangninta apakang barakat niya nagyang kai amapya oras sa pakandun ngurkan busus salamakan sa kapipya ginawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.